Pata. May bisita kasi tayo kaya masarap yung ulam mga boss pagka wala gulay yan. Sure. Okay. Uy! Na? Ay, atras. Naka-egos ka pa na. Sa palagay mo? Awam pa. Nalisan na lang. Hindi na bro, na live na Baka hindi ka tatay ka na. Baka nagkami ka ti Fitz nga, wati lahos na. Ay, mga boss. Nasaan yung ano ba na? Nasaan yung pang... Yan, bisita natin. Lalim. Kapatid natin mga boss. Celeste brand natin. Mas pogi lang ako sa kanya ng konti. Kain po. Mm. Nag-live ka man, inggot naman ni Trixie. Naingkit yung kapatid ko. Yan. Makaganda na. Di kami magkamukha mga boss. Tingin ka na. Dapin na barong mo. Wala. Kumain ka lang tayo. Kalundara! Ni? Kinandot ko pa yun eh? Kain. Busog pa nga ako ng pansit kanina eh. Arkitektaan ni, kita ni, di orange. Panoorin nyo mga boss, in-upload ko na. Nagmukbang ako ng pansit. Talo na bati. Mabising lang road. Ay ipakan mo tagol. Kain po. Pagkawin tayo yung pinabiyang nga. Tarakan ko ata. Tarak na talaga, di alam pagkaman dito. Wala na nakana eh. Katunda ka ka orange na buka. Ano kaya't makagumatan ka? Parang di malay mo. Ingay namin. Parang pang Naman kaso di balay nakalakwak sa lamusan. Ni. Saan wala? Wala libre. Hmm. Datangin lang ka na. Hindi ko dala mas nasi mo nalakwam. Gimatang kayo di bro? Ay pinanawak? hindi ko isa nakana eh. Na? Nakaroon na dyan. Kiran dato kaya kaktul ko lakot. Ajoris siya mga nagbasta nagkunay nagbukit dan eh tanong awig na mga Basta yung nagkabila rin nanan sa ito okay. Papado kami ka papabas ito mo. Bakit tayo pinag-rampon bigyan mo tayo? Bakit may ano na bro? Ba't may peso sign na doon oh? Ano yan? Parang stars? Kain po. Dali ka lalat ni kanata ni friend. Sige, tagte. Bawa ka na, dali lang araw, mataba. Yung ayat ng mga paparang itong viewers ng mga Mukbang galod. Guys, kain tayo. Subli kami po mo ka nag-comment doon. Nananggal mayay. Nag-comment lo natawa ako. Hmm. Kasi ako tinatang ginamit na alam ni Terry sa mga kabilat. Ikot, yung mga pagding na sabihin dito. Inal daw na karagag live mahal. Meron ang makakatawa di comment na ko. tingin ako. Ay, shit. Kain po. Ang wallet ko. Mhm. Nya tayo order ti kwan, semento ken ayan. Semento ken halobaksan. Ganito nga on space, ang gawa ni. Ano mga wan? Han kasi no iba pa dan. Yan, tumaro. Kasi nutat Ikaw balta ka mga bro. Tapatorat mo muna. nutat ta order, may deliver na bigat. Nung bigat ka order baka lunas siya. Pasarado da ortiga ti. Kahit ang order mo, ilo ba rin kapatong bigat, kasi nga Ano perdida? Bagkat naksamot, may samay ka. Tagluto bro mo natandan na. Batung Sala tagluto. batung sama nasi. Yun na po lang. Isa bato, mabalim mo di isa ro di haloblocks. Ko, hanggang sunong batang na di ko nang. Tandan nagluto.
Nabuhay lang mo eh. Sika sila. Urahin naman eh. Dingita nang. Maraming nakita mo tubo ko Tatalo to po. Pang ano, kita niya ka na, makauma. Gul. Ang gulay na lang ha. Basta may sa putahe lang ang lauya. Ganang kumay busi pan sa tayo. Ado. Wala tong. Namin ang jili-jili ko ha, makinan na na. Kami nagluko kayo, ni war ko nga direct. Namin ko namin sarok nga gudwa na siguro di kajang. Doon ka siguro na nakakuha. Duma. Patatin. Kinuha ko mga kamuti patatin. Lagad mo din. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Busog mga boss, busog. Nanti marbi ka naman tayo ng bordes Wala. na. 13. Ano yung bordes mo manang, yung marbi. Kasi nakadarap ka. Ang bayo, ang dalawa ba niyo po? Tenta ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yung batunan na ito. 13 ka ni baby. Sumapasapakan na doon. 13, 14 ka ni baby. Tapos may isa ka ni Tulog pala. Mure. Mm. Purong tagal. Lagdag boneless siya ganito. Tulang yun naman. Magdamaan na rin. Nalagdagbon na siya. Adati ko na na. Limitation natin siya. Pressure natin bro. Tuglo na niya. Nagkatayo, Nung i-pressure, nagtangko. Kaya ako. Nalayos na nagagdag Liberty soft drinks. Gano, bridge. Bye bye. Bridge na lang. Mm. Ay, di ba? Napansin pa doktor ko ha.